Jumper connections naman sa mga streetlights ng ilang barangay sa Bayambang, Tinanggal. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nagsagawa ng malawakang disconnection ng iba't ibang tanggapan na lokal na pamahalaan ng Bayambang, katuwang ang electric service provider sa bayan dahil sa natuklasang illegal at jumper connection ng kuryente na naka-tap sa mga streetlights ng mga barangay. Dahilan umano ito ng hindi namomonitor na streetlights sa ilang barangay, kaya Malaya at napabayaan na nakapagkabit ng kuryente ang ilang consumer dito. Lumalabas din na umabot sa 17.99% ng kabuuang bill sa kuryente ng lokal na pamahalaan ang kabuuang konsumo sa mga streetlights na posibleng lumobo dahil sa mga illegal na koneksyon. Dahil dito nagpatupad ang bagong regulasyon ng tanggapan na sagutin na ng mga barangay ang kanilang konsumo sa kuryente. Iginit din ang mahigpit na pagbabantay sa mga nasasakupan bilang tungkulin ng mga opisyal. Ilalaan naman sa iba pang proyekto ng bayan ang pondong matitipid mula sa mga illegal na koneksyon ng kuryente. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.